Maganda itong Elders Force Index, guys, no? Kasi minimeasure niya yung lakas, okay? Yung strength behind particular price movement, okay? At ang ginagamit niya is yung price at saka yung volume. Ito napaka-importante sa ating itong volume, no? Dahil aware tayo na due to pandemic is talaga naglabasan. So, tatimingan natin. So, kailan ba magbabalikan para at least kumapal-kapal yung mga nagtitrade, no? So, basahin natin yung kanyang definition. The indicator, okay, or yung example niya, no? Indicator can also be used to identify saan siya ginagamit, identify potential reversals and price corrections, okay? So, yung potential reversal, aware tayo dyan. Pababa yung stock tapos magkakaroon siya ng reversal, papanik na siya. Yung correction naman is yung papataas yung stock and then babalik siya, okay? Bababa siya or magkakaroon siya ng retracement, okay? So, isa tong example ng pagiging oscillator, no? So, an oscillator that fluctuates, okay? So, babataas lang siya doon sa level zero line or zero level, okay? Between positive and negative values. So, mamaya papakita ko yan. Above and below a zero line, okay? So, ito is created siya ni Dr. Alexander Elder, a professional trader and psychiatrist noong 1993. So, medyo bago pa lang to, no? Gamit nga itong formula na yan. Okay? So, itong Elders Force Index is a combination of these three components, no? Direction, okay? Yung direction ditong tinutukoy, guys, yung baba or taas or yung positive or negative, okay? So, kung positive, alam natin is nagbo-bullish yan. Kung negative naman is alam natin na bumabagsak or nagkakaroon ng bearish, okay? So, number 2, yung extent, okay? Noong price movement, okay? Extent ng price movement na yung kanyang buying pressure and selling pressure. Yung strength niya is makikita natin kung malakas ang nagiging buying pressure or selling pressure, no? Kaya napakaganda na itong indicator na to. And yung number 3 na talagang gustong-gusto ko itong volume. Kasi when we talk about volume, makikita natin dito yung kapal o nipis, no? Kasi itong volume dito na tinatawag is ito yung number of trades or number of shares traded on a particular period. Like for example, kung nasa day ka, sa day mo tinitingnan yung chart mo, so gaano kadami yung nag-trade or number of shares ang na-trade noong araw na yun, okay? So, of course, when you talk about trade or trading, pinag-usapan natin yung buying and selling. So, nandito na tayo sa ating charting tool na ginagamit, no, yung Investograms. Punta na tayo dito sa ating indicators, okay? So, i-click natin yan and hanapin natin si Elders Force Index. Yun, Elders Force Index, okay? So, click natin yan. Ayun siya sa baba, okay? So, double click lang natin dito. Ipapakita ko sa inyo yan. Tingkaran natin yung kulay niya para at least kitang-kita, no? Yan. Tingkaran yan. Okay. So, makikita mo na ito yung kanyang level 0. Ayan. Yung dotted line na yan. Okay. Yun. So, makikita mo na dyan lang siya nagpa-fluctuate. Okay. Pag nandito siya sa above, yung upper part niya is makikita mo dyan positive. Yun yung sinasabi natin kanina, positive or negative. Okay? So, kung positive siya, alam natin na siya is nasa positive side, of course, no? At siya is nagbo-bullish. Kung nasa negative side siya is nagbe-bearish. Okay? So, ngayon, yung extent naman na tinatawag, okay? Yung
pinagsama actually yung price movement no? At saka yung volume. So makikita mo to, yung extreme high, ayan no, yung extreme positive niya, biglang nag-shoot to no, biglang tumaas, ayun. Ito naman biglang bumaba. Okay? So makikita natin yan sa, ibalik natin yung price sa yung mga candlesticks. Okay? Para makita natin. Ayan. Ayun. Nakita natin na nagkaroon doon ng, ayun no, pagbagsak. So nagkaroon doon ng extreme low, yung extent ng pinaka low niya no, sobrang baba. Tapos dito naman yung extent ng positive move niya is sobrang naman taas dito. Okay, so paano natin babasahin yan guys? Ang binabasa ko lang dyan guys is yung mga signal na magsasabi sa akin na mayroong reversal at saka correction. Okay, so papansinin mo dyan yung mga, ayan, yung mga tumutusok-tusok na yan or yung mga fluctuation na yan. Okay, yun, yung mga fluctuation na yan, yung medyo maliit na yan, basta yung ayan, medyo lumalayo doon sa level 0 line, yun ang titingnan natin. Okay, so pag ganyang mataas is hindi mo masyado makikita. So kasi usually is mayroong kapal ang pagtitrade ng mga retailers like us no, within the day, di ba? So hindi lang naman tayo isang beses nagtitrade sa isang araw, lalo na yung mga active traders. So within the day talaga naka-intraday sila. So bababaan natin yan sa 1 hour, makikita natin yung price fluctuation at saka yung kapal or yung trades, number of trades, di ba? Yun ang ating ginagamit dito, price at saka yung price and volume, di ba? So makikita natin ng malinaw yan sa 1 hour. Okay, so i-change yan sa 1 hour and then babasahin natin tong EFI as a guide. Okay, additional guide kung talagang nagbe-bearish ba or nagbo-bullish na yung ating stock na minomonitor, di ba? Okay, so as a guide itong EFI natin, nakita pa natin yung reversal or correction yan before na mangyari yun. Okay, so titignan natin yung kanyang history. Saan dyan na makikita mo ito? Okay, ayun, di ba, pababa doon? Okay, pababa dyan, pababa dyan. Okay, and then dito naman is pataas. So nagkakaroon dyan ng reversal. Yun, tumaas. Nagkakaroon diyan na dito is nagkakaroon, tinuturuan ka dito na ang signal niya is bullish divergence. Okay, so alin pa? Ito, kita mo yan na ito nagkaroon siya ng extreme move. Okay, so pababa siya pero yung doon sa taas pataas. Okay, ayun, so sabi na siya is talagang bababa na o correction naman dito, example. Okay, as example natin is MBT, okay, Metrobank. Papakita ko sa inyo yan, medyo taas lang natin to. Ayan, I hope kitang kita niyo yan. So hindi tayo masyadong lalayo. So ano nakikita niyo dyan? Eto, ayun, nakita ko na. So may nakikita ako na potential reversal kung nandito ka pa lang sa part na yon, no? Kasi dito is pababa. Okay, pababa dyan. Okay, and pag tumingin ka naman dito, ayun, no, tumaas siya. So meron siyang potential reversal. So ayun nga, nagkaroon siya ng reversal. Okay,
So from here bumababa siyang ganun, and ayun na, nagkaroon na siya ng pagtaas. So dito man ayun dito man, kung ang gagamitin mo is yung hindi yung week kung saan siya nag-close saka nag-opening. So ayun right, mostly yan ang hinahabol natin yan ang hinahabol natin dun sa mga nagtitrade, nagsiswing. So yung swing, kailangan is nakabang tayo sa swing low para at least makaride on tayo sa swing high niya, no? So ano pa, isa pang example, BDO. Okay, mga dalawang example bigyan ko kayo. Okay, tapos bahala kayo, tingnan nyo yung mga stocks na minomonitor nyo, no? Okay, so like for example itong swing high na yan, paano mo yan na-catch kung ginagamit ka ng kung ginagamit mong guidance itong EFI, nakatingin ka dyan, no? So ayun, no, magkakaroon siya ng bullish divergence. Ayun, pababa siya doon, pero dito is pataas siya. Ayun, no, pataas siya dyan. Ayun, pataas siya. Okay, hanggang sa na-confirm na ayun na tumaas na doon. So kahit dito ka mag-ride, okay, dito ka bibili, okay, kasi inaantay mo mag-crossover doon sa zero line, is makaka-catch up mo to okay, makaka-catch up mo to.